po, welcome po to our channel, Criskath. Bago po ako magsimula, gusto ko po sanang humingi po ng pasensya po sa inyo kung may mga pagkakataon po na medyo shaky po ang aking video. Kasi nga po naglalakad po kami So, yan nga po, itutur ko po kayo sa pwesto ng Gulayan kung saan po ako palaging namimili. Para po sa mga magtatanong kung saan po malolocate itong Gulayan na to, kung alam niyo po yung pwesto ng Abanto, yan, may katabi po yun na bangko. Tapos, yung katapat po ng bangko na yun, dito po yung yung Sanson Gulayan. Yan. So, kung makikita niyo po, ang laki po ng iginanda ng pwesto. Kasi nga po, pinarenovate po ng may-ari. So, yun. Kaya, mas malaki na po yung pwesto. Tapos, mas malinis na siya. Maaliwalas. Tapos, maraming klase ng sariwang gulay. At higit po sa lahat, ang good news po dito ay air condition po siya. At kahit nga po air condition siya, wag po kayong matakot na pumasok dito kasi same pa rin po ng patakaran ng pagtitinda nila. Kung dati po mura po sila magtinda, ganun pa rin po ngayon. Kahit na ang laki ng iginanda ng store nila, para bang may pagka-class na siya, ganyan, class na class talaga. Tapos, air condition pa. Mura pa din po yung mga gulay. So, yun. Kaya, dito pa rin talaga ako mag-i-stick sa store na to. Dito pa rin ako palaging bumibili. So, yun lang po. Ayan, magbabayad na ako. Pila na ako doon. Yan. Siyempre, mabait na mga tindera. Mababait na, magaganda pa. Yan. So, yan po. Uwing-uwi na kami. Gutom na. Salamat po. Bye-bye!